Ano natin yung diyan gusto ha? Kalaga ka pa niya Oo. Laga ka po taron. Oo. Grabe mo ka bumili ko ano. Ano bumili pa nung sabay. Laga ka po na guys, ron ha? Kunyagi, nakalaga ka. Sa buwan naman sa kabatong bagay. Laga ko karon. Oo. Ito ka nang kapamot. Isang pera. Baru yan. Ay, suka ko. Ang gabi na duty. Nakatapong ibo. Hindi nagkape. Ano yun? Huwag mo kayo. Ito mo lapig niya. Ako na yun. Huwag yan. May kape.
uli. Ayun. Ay, pagpasaron. Oo. Ya, karon ng gugma, di sa tamaligo, ha? Oo. Okay naman kang kuya ligo. Ano, ligo naman kong gapot. Laga na po ito kayo sa nakamot, ha? Oo. Buwan ay ulit lang gato. Ako pulo. Hindi lagi. Katulong ka oras, tulong ka oras. Oo. Yung mga po, katulong, bago mamahaw, bago maniw ito, bago mangyapon, ha? Gato. Hmm. Ugat na. Hmm. Okay na boss, mamain na ka. Jesus na, mamain na na. Hello guys, thank you for watching my YouTube channel. Man akong gilot guys. Bye bye, love you guys.